paghalo. Amazing trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, hulalos, holy basil, bitter melon, palamerик, turmeyang dilaw, at moringa, malunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng amazing food. Tulad ng laban sa mga impeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon Ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon, lusyon sa aming nga nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan nga ng mga napagaling. Amazing for mga herbal na ang medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, hatitik, Joey Betito. Amazing na produkto, amazing for. Amazing na produkto, amazing for. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Betito. Para mabawasan na ang expenses mo, pero tuloy-tuloy din ang pagaling mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na ng Kaya nagawa sa nga, inyo. maski ako maray na, punta rin Maganda ng umaga. umaga po sa inyo. Okay. Ako po si Corazon, ako na taga-Banyan. Nagpunta ako kay Doc dito, for dahil mayroon akong rashes at saka nabagong yung ulo ko. So, may sugar ka ba? At high sugar pa High ako. sugar. Tapos, sabi sa akin, opera na ko ta. Sa ospital, Sa ospital. isang dinalang ka. Oo. Hindi na nabagok so ano ko sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Doc dito, parang service ko sa iya kung anong marayon. Kaya di pa akong sa loob ng 2 semana, 2 linggo. 2 linggo, at saka yung missing Amazing juice, amazing pour. missing for at saka ano, Amazing juice, amazing coffee. missing coffee. Opo. Yan. At saka sa loob ng 2 semana, naraya ko, wala nang rashes. At saka nag-abil pa ako ng sabon, pakil. Opo. Oh. Salamat sa Panginoon sa Galing ka. napagaling ako at wala na akong ano. So rasis mo nanay, nawala na talaga. Nagralaya na Oh, baga. wala na. Tapos yung sugar mo, nagpa-laboratory normal, 110. Okay, so Nagpapunta ko almost, kanina opo, dun sa Dineren. Okay. 110 na lang. okay, so almost normal. Opo. Kaya nagpunta Pagkatapos- naman ako kung ano ang maraming pag-maintain ko. Opo, pwede po yan na maintain ka na lang. Yung po sa amazing po, ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, apat-apat na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang natin 1 mega once sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang pagaling mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na ng Kaya nagawa sa nga, inyo. maski ako maray na, punta rin pa rin ako dito. Yes, kaya lang kasi Oo, maintenance. maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo nanay? 78 na. Oh, Sa 78 January, na. 79 na. Wala Oh, man akong maintenance kasi. Oh, January sa Ngayon ano, lang ako 79 na nangyari si nanay. Walang Kaya nga. maintenance. Ngayon po ay dahil po sa Amazing po, gumaling yung kanyang process. Marami. Yung Nagralaya sugar na niya, rin. nag-normalize. Pagkatapos na magok mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Uy, ito nga Ayun. nabagong pa. Yan ang pagok sa iyo. Kaya nagpapasalamat si nanay. Unang-una kay Lord Jesus Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ka tayo. Napakinggan ko nga sa radyo, kaya Opo. sabi ko, magkagamunta kong kwarta, pupunta ko dito. Opo, Kaya nangyari kayo, na po nangyari yan. na. Opo.
Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Meron nagsuggest sa akin si, yung kabarkada ko. Saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo. Siya ay mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero nakakain siya ng mararo na Oo, ganito. nagganapin. Oo, anong mararo? Oh, dito rin, yung amazing problem. Oo. So masasabi mo ba nanay na ito may recommenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din, yung lahat ng mga nakikinig na may mga karamdaman, pwede mong i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng amazing form. Kaya sasabihan ko si, huwag ng pangalan. Awal ng pangalan. Sasabihan ko siya na pumunta ka dito. Yes, pwede mong samahan. Oo. So yun, ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman, mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo ang Amazing 4 na galing sa Amerika, sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ng produktong ito, na gumaling ang kanyang mga kate-kate, yung rashes niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your, assistant, at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon, ay, 79 na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parati, God first. Ilagay mo nga nanay ang kamay mo ganun. God first. God first. Again, love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then success. Opo. Success, ganyan. Success. Kaya successful kang gumaling ka na. Gumaling. Okay, maliwanag. So maraming salamat po sa inyong Maraming lahat. Sana salamat. makatulong din po kami sa inyo. Ako po si JC Ramilo, taga Barangay 28, Victory Village. Nagdigdig ako kay Doc Joey Bitito para magpakonsulta. Para makainom ako sa iyang mga produkto na Amazing 4. Kanya, nataon ako kanso itong Amazing 4, medyo marahay na po ang pagmatik ko. Ano po tayo dati sa mga namatian mo, yung mga karamdaman mo po? Dati, maluya ang pagmatik ko, ang pagkaturog ko. Dahil ko nang naturog di maray ta, pirmi lang ako nag-iihi. Sa ngunyan, maray na ang katurog ko. Kaya na ako masyadong napipiro. Dati po ay perang beses ka po mag-ihi sa Minsan, banggi po. anong 7. Mm. Ngunyan, 2 na lang ang pag-iihi ko. Almost normal na. Mm. Normal na. Ngunyan po, naka 3 months ka na po sa muya. So, binabaan ka na po sa dosage mo. Okay na po gabos na health concern mo. So, ngunyan po, tatay, ano po, so pwede mo pong masabi, ma-recommend regarding po sa pag-take mo kang products po ni Doc Joey? Medyo maray na talaga. May rekomenda mo ba sa mga kababayan mo, sa anak mo? para sa kuyang mga kamag-anak, mga kakilala, kung mayamanindong mag-arog man sa kuya na magrahay, dumidimang po kamo kay Doc Joey Bitito. Tanganing magrahay man kamo. Kung igwa man kamong mga nakakaramdaman. Okay. Okay, salamat Okay tatay. po, God tay. bless. Thank And you good health. po. Okay po, salamat. Apo, thank you. Magandang hapon sa iyo, madam. Magandang hapon po, Doc. Okay, pwede po bang paki-introduce ang inyong pangalan? Ako po si Mrs. Rina Lorelia po. Nagkawayan Manito Arbay.
Okay, umiinom si nanay mo. Opo, uminom po dati siya ng Amazing Trio. Amazing Trio. Tapos, lumakas po siya, nag yung BP niya, Normal. normal, Dati, ilan ang BP niya bago siya uminom? 200. Nag 200. So, parang hindi na siya makalakad. Talagang hirap na hirap. Nahirap siya maglumakad. Pero pag nakainom siya nito, Opo, lumakas siya. malakas na malakas. Opo. Kaya talagang pinagsisikapan ninyo uminom ng Amazing Trio or ng Pigawan, depende sa budget. Depende po daw sa budget. Kasi Okay. Talagang hinahanap-hanap ni nanay ang ating mga Opo. produkto. pag nawalan siya nito, inuutosan ako dito, magbumili. Eh, Kahit unti-unti lang. Yung Proven kaya and namin. tested talaga. Opo, Dok. Lumakas Oo. siya. Matagal na baga siya umiinom dati. Ngayon, talagang malakas siya. Kuminis pa yung kutis niya. Kuminis pa. Opo. Talagang Kasi talagang ano na siya. very powerful. Opo, Dok. Ang ilang taon na si nanay ngayon? 3 years old na. Malapit na. Pag na-approve niyong bagong senior citizen Sana law, na po, 85. Dok. Opo, Dok. 85 baga may 25,000 na. Opo, 90, sabi na po. 95, 80, 85, 90, 95, 25,000 each. Opo, Dok. Sana. Then pag umabot ng 101, 1 million. O maging milyonarya yan si nanay. Pag ano, yun, Kaya wag bibili ko mong- na lahat yung anong produkto mo. Huwag mong titigilan talaga ang amazing natin products. Dok, talagang Oo. ano na namin yung Proven and tested. Opo. Eh, Tagal na. so, pwede mo bang share o rekomenda sa ating mga kakilala, kababayan at mga kamag-anak? Opo, Dok. Gusto ko pong mag-ano sa kanila na Subukan ito. subukan po nila ito talagang talagang malakas sa katawan. Okay. Pag ano, tapos talagang hindi yan nga, Dok, hanggang kuminis pa yung katawan mo. Okay. Katawan sa kainom nito. Okay, Malakas, maganda. lalo po yung ating Dok, yung kopi mo. Pati kape natin, umiinom si nanay. 45. Multi-5 coffee. Opo. Oh, Saka yung sabon. Pati sabon. Pati, Dok, sabon. Di ka bigyan natin ng multi-5 coffee at saka sabon si nanay, no problem. Okay. Kapag may pera naman ako, babalik ako dito. Ah, Bibili ko sige. yung ano mo. Regards kay nanay, kamo kailangan daw sabi ni Doc Joy Video umabot siya magit sa 101 Opo, Dok. para maging milyonarya man Opo, lamang. Dok. Parang milyonarya, bibiling ko lahat ng produkto. Masarap talaga. Saka Okay. malakas sa katawan. Okay. Kahit sila siya nakakakita, malakas. Talagang sobrang lakas si Opo, nanay. Doc. Okay. Mm. Sige, salamat. Alam na tayo sa ating mga televiewers. Salamat po, Dok, sa lalo na po sa nakikinig. Subukan niyo po itong ano ni Doc Joey. Talaga Okay. pong sa katawan, malakas. Malakas Kaya na malakas. pakiramdam talagang masigla. Masigla, Kaya masigla. lang yung problema yung pagbilisan ng ano. Okay. Diba, always pray lang kay Lord Opo, Doc. at Opo, Doc. He will find a way to help us. Okay, salamat and God bless. And regards kay nanay. Po, thank you po, Doc. Okay, magandang umaga po mga minamahal kong amazing people. Andito po si Nanay Nilda Flora from Malabog, Daraga Albay. Before po, ngayon po andito siya kasamang kanyang kanyang anak na lalaki kasi linggo na nakaubo ay hindi po gumagaling si Pon. So bumalik po siya ngayon pero ang kanya pong sasabihin, yung nangyari po sa kanya dati, may vertigo siya, laging nahihilo, pagkatapos ang sasakit ng mga kamay. Pero noong siya po uminom ng ating Migawan, 4 capsules a day, ay in just 15 days, gumaling na po, nawala na at hindi na bumalik yung kanyang pagkahilo, pati po mga sakit sa kanyang mga kamay. So nanay, pakisabi mo sa kanila kung ano ang nangyari, kwento mo, at paano ko natulungan ng ating Migawan? Gayon man po so bulong na pigkon sa kuya ni Doc Joey Pepito yung Migawan saka yung Miracle C. saka tong Mega at saka Multi 5. So para Amazing 4. opo So dati, lagi ka na nahihilo nahihilo.
kukuha yung namamanhid yung kamay ko, saka yung tuhod na kulog. Masakit ang mga tuhod mo. Oo. So, nung uminom ka po ng ating Mega One at yung mga iba't ibang produkto, Naalis naman. naalis na. Opo. So, hindi na po na bumalik. Hindi na po. Kailan po yan nangyari? Mga ilang buwan o taon na? Kuwan pa, isang taon naman. Isang taon na. Opo. So, gumaling ka at hindi na bumalik. Opo. O, biruin po ninyo yan. So, unang-unang pasalamat tayo kay Lord Jesus Christ at sa itong ating mga produktong galing Amerika. At ano po masasabi ninyo dun sa mga kakilala mo, kamag-anak at yung nanonood sa atin ngayon? Ano po masasabi ninyo? Pwede mo po na sabihin sa kanilang subukan nila para matulungan sila. Kuwan ko po, ading aki ko nga. Yung anak, kaya po sinama mo ngayon ang anak mo. Opo. Kasi ilang araw o linggo nang inuubos at saka may ano? Mga 2 linggo na. 2 linggo na hindi gumagaling. Hindi pa gumagaling. Kaya siya po bumili ng ating mga produkto sa ngayon para sa kanyang akos, sa kanyang anak. At siya rin ay iinom muli para hindi na bumalik ng ano. Kasi ilang taon ka na, nanay? 66 ngayon. 66. 66 ka na. So medyo mahina na rin ang immune system. Opo. So mga minamahal kong mga amazing people, ito po si Nanay Nilda Flora ng Malabog, Daragalbay, nagpapatunay ng kanyang vertigo at mga masakit sa kanyang kalamnan ay natulungan in just 15 days ng ating mga produkto tulad ng Mega One at Miracle C at iba pa. So sa lahat ng nanonood dyan, kahit anywhere in the world, pwede po kayo mag-order sa amin. Dyan po sa ating page, Doc Joey Betito page, pwede kayo mag-order. O ganun din po sa ating cellphone number na 0910-4482-598, 0910-4482-598, or pumunta po dito sa ating booking office sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, in front Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Laging tandaan natin, ang magandang kalusugan ay daig pa ang isang katutak na kayamanan. Magandang umaga sa inyong lahat. God bless. Diyos maray na aldaw, mga tugang kong minamahal. Andito po si Mrs. Salvacion Villa ng Legazpi City. Siya po ay nagdigdig ang mga nakaaging linggo dahil sa may problema po yung sa iyang agom na nagparakulog ang tulak at nangangamba sila baka madala sa ospital. At ang ginawa niya, kasi siya ay nirefer ng isa ring kapitbahay dito sa amin, ang ginawa ko po, kasi kulang po yung budget, pinainom ko ng Mega One. I think 4 na kapsula isang araw, ano? So, 3 kapsula lang. Aga o tubanggi. Ngunyan sa pag-inom niya po ng ating Mega One, pirang aldaw o linggo, Mga 2 weeks, naka-recover na siya. 2 weeks lang naka-recover na. So dahil na po siyang ininom na iba, Mega One lang. Oo. So ngayon po, pag may pera kayo, umiinom pa rin. Oo, Para continue. prevention. So praise God, talagang very powerful ang ating Mega One from Florida, USA na tinaw sa atin ng dakilang Panginoong Hesus. Ngayon, nakwento mo naman, bumalik ka ulit dito kasi yung apo mo, Lagyan ng Amazing Juice. sabi mo, galing na sa mga hospital, doktor, ilang doktor na hospital lahat ang tulong doktor. Kasi nagpara ang problema, sobrang sipon, abo, nakainom na mga bulong for 6 months hindi gumaling. Dahil may siya dok nag 6 months. Mga perang kulang. So mga antibiotic lang. Antibiotics, pinainom mga antibiotics at ibang gamot. Salbutamol, cetirizine. Sa tulong doktor na yun, mga porles, ilang buwan siyang uminom ng mga synthetic drugs o sa doktor mo, Mga perang 1 kulang. week ang sa kuya kan doktor. Pero Hindi, doon sa isang doktor, 1 week. Oo. Tapos,
Another naman, nagpa-check up naman ako, taday naman na ano na Naray. lipat naman ako tapos na-try ko siya kung Dahil mo na magsabihin tabi ang doktor at saka ospital. Ayun po. O, nilipat mo uli. Hindi pa rin naray. Nilipat mo uli. Oo. So, nakatulo kayong consultation bago di sa kuya. So, simula na si para abo, sipon, perang linggo o buwan siya nagparaabo sipon na hindi gumagaling. Kaluido. Mga perang eh. Mga magsi 6 months nga. O, 6 months. Pero, Ang sinasabi ko sa inyo, 6 months na ang abo, sipon, hindi gumagaling. Saka kayo pumunta sa akin. nag-try Nung ako. pumunta ka sa akin, Amazing ang Juice. trinay mo lang, Amazing Juice at saka Miracle C. Amazing Juice, Miracle C, ang pinainom mo lang. Ilang araw, ilang linggo, nakita mong may kagalingan yung apo mo. Naubos so sarong box. Sarong box? Mega Mira- amazing juice. Amazing Juice, Sarong arugani dok. sarong blister. Oo, yun. So, more or less, isang linggo lang. Oo, sabay-sabay ko ito. So, isang linggo, ano na nangyari doon sa anak mo? Naka-recover na. So, in 2 weeks, totally nawala na. Oo, dahil na siyang abo mo niya. Wala nang amo talaga. So, praise God. Pagpasalamat tayo sa dakilang Panginoon Hesus Ako Kristo. medyo mag-irarayo ka na amazing juice. Siyempre, Diba kasi ako, doon gumaling siya ang apo mo, natulungan ang apo mo, ay kailangan, kaysa sabi nga natin, gumaling ka na, bakit mo hihinto? Ayun. Huwag mong putulin, mag-maintenance na lang tayo. So yan tabi, ano masabi mo sa ating mga amazing for amazing Ako Diyos? na, napasalamat ko sa imo do sa pa by way man na nagtao di sa ko yung tao Mm. na naturuan ako na dili narahay so ako so makuapo ko. So magpasalamat tayo kay Lord na natulungan kayo, ang asawa mo, ang iyong anak, at marami ka na rin na mga nirefer dito, nirecommend mo na si mama mo, si Francine, sino pa? So lahat po sila natulungan ng ating produkto. So ano masasabi mo sa ating mga nakikinig, nanonood ngayon? Hindi, ano masasabi? Re-recommenda mo ba ang ating mga produkto sa kanila? Lalong-lalo may makaramdaman. Iyo. Turo ko di sa imo na maray na bulong, maray na para sa kuya na matiyan ko man ang karangayan talaga ta. Experience ko man ang pagmati ko kang so Ikaw umiinom ka na rin? Opo, Dok. Okay. Talagang nagsabay-sabay kami ni ako. Ikaw ano man ang health concern mo? May ano ako, heart enlargement. May heart enlargement ka. Tamang-tama yung ating mga produkto. So high blood ko, nawara. Okay, So, gumaling ka rin. palpitation. Palpitation mo, umuki na rin. Normal ka na rin, hindi ka na nagpapalpitate. So, yan po mga minamahal kong kababayan na ito po ay isang pagpatunay ng ating mga produkto talagang nakakatulong para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. Ang kailangan natin, sabi nga, there's no harm in trying done none at all. Parati tayong manalig sa dakilang Panginoong Hesus. Pagdasal natin, bago tayo uminom nito, at maniwala po kayo, sa ako po naniniwala na malaki po, hindi ko masabing 100%, pero malaki po ang magagawa nito para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. So maraming salamat, Madam. Congratulations. Tapos, nag-recommend sa Kodig Dio si, Manay Silya, so kataning may si Silya de Belen. So Yan. congratulations din, Manay Silya de Belen, Yan ang dahil sa dahil sa iya. imo naging instrumento ka ni Lord para matulungan itong ating kababayan na gumaling siya, gumaling asawa niya, gumaling yung apo niya, at marami na rin natulungan ng ating mga produkto na galing sa Amerika. Maraming salamat. Mga tugang kong Albayano, Bicolano. Andito po sa atin si Manoy Arnold Yodike ng Manito Albay. Ito po ay dating na mild stroke at mataas ang blood pressure, masakit ang ulo, ang batok, ang buong katawan. At siya po ay hindi na masyadong nakakalakad ng maayos. Kaya po a few months ago, pumunta po dito ang kanyang anak, bumili po ng ating mga produkto. Kompletong produkto natin, good for 1 month. At ngayon po ay andito na sa atin si Manoy at makusugon ay talagang makikita mo ang kagwapuhan niya, bumata. Kaya Manoy, paki-explain tabi sa ating nanonood ngayon kung ano po nang nangyari sa inyo. Good morning po. Pagka-stroke ko po,
dinala ko sa ospital. Bali 1 week ako duman. Sabi ka doktor, operahan. Abo ko. Sabi ko, abo operahan. Kung pwede, bulong-bulong lang. Sabi ka doktor, o sige, pag madalang yan putol mong duwang ugat sa liog, okay na. Pinainom ako kan so bulong na Aptol. Sabi ko, okay na mamang ano ko. Huwag mo akong operahan. Sabi ko. Sabi niya, sige. Pinasok uli ako doon sa taas. Sa tube. CT scan. CT scan. Maglabas. Anong ginawa mo? Okay na yung ano mo. Yung ugat mo. Wala nang bara. Wala nang ano, dugong nagbara. Iyan ang inano ko noon. Tapos sabi ko, kung pwede, lumabas na ako dito dahil ayoko ng gamot na synthetic. Ayoko ng gamot na synthetic. Ang gusto ko, herbal. Ngayon, si Doc Joey, laging narinig ito sa DCGB. Sabi ko, anak, puntan mo si Doc Joey. Ano mo ng gamot, yung para sa akin. Ayaw kong mag-maintenance ng kung ano gamot na synthetic. Sige, sabi niya. Pumunta dito yung anak ko. Nagdala ng kaunting halaga. Pagbalik, good for 1 month. Sa madaling sabi, natapos ko na yung 1 month. Ito na ang resulta. Napakaganda. Wala na yung maintenance ko nung araw. Wala na. Ito na lang ang maintenance ko, yung gamot sa kanya. Kaya kumuha uli ako ngayon. Pero, okay na ang pangangatawan ko. Wala nang sumasakit sa leg ko. Kaya, kayo mga brother, yung mga mataas-tasan dugo, huwag niyong pabayaan. Pumunta kayo dito. Kung gusto niyong, ayaw niyo nang umabot kayo sa level ng upirahan pa kayo sa mga naputol na ugat sa inyo. Herbal lang ang gamot dito. Kay Doc Joey dito lang sa tapat mismo ng Central Bank. Kaya sa lahat ng nakikinig na gustong gumaling kahit anong klase na sakit, pasyalan nyo dito si Doc Joey. Salamat po. Ito po si Manoy Arnold, ay retired Marines po ito. At talaga po dahil sa kanyang very stressful na gawain, kaya po nagkasakit siya na operaan, na hospitalize siya ng mild stroke. At ito nga, nagtataka tayo pag after 1 month talagang ang lakas-lakas na. Kaya ang ininom lang po nito yung mga amazing products natin, Amazing 4 at iba pa. Tayo unang-una nagpapasalamat sa dakilang Panginoong Jesucristo na tulungan ang kanyang anak na si Manoy, si Arnold, at ngayon po healthy na, at ngayon po bumili uli ng parang maintenance niya. So Manoy, congratulations, mabuhay ka, God bless, and good health. Yes, sir. So
Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Miss J. Bayaban from Makakay Albay at meron po siyang ikukwento sa atin kasi lumulog po ito sa akin several months ago at ang sabi niya sa akin mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney at sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Omega-1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss G. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss G, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yung pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Rimberan, taga Pakatay Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka ito po sa Omega-1 kay Dr. Joey po kasi nung ano po ako na hospital po ako tapos pumunta po ako sa kanya na ano po ako ng Omega-1 tapos hindi po ako na dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mataas po. Hindi ako. So yan, magandang araw po sa inyo lahat. Si Diyos Marahay na pagtabanggi sa gabos na nagdadangog for sa DCGB. At pati na rin po sa mga nanonood sa atin sa ating Facebook Live, sa Facebook page ng Doc Joey B. Tito, and then sa Facebook page din po ng DCGB News Online. So ayan, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey B. Tito, and then sa ating Vice President kay Ma'am Ann Bitito Princena, and together with my partner dito sa aming office, kay Miss Arlene Pabelonia. Again, my name is Miss Angel Garcia, ang makasama niyo po ngayong gabi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Unlaran ng KKK. So ayan, kumusta po kayong lahat? Sana po ay nasa maayos at nasa mabuti kayong kalagayan. Of course, dapat po yan everyday. Wala kayong problema and stress sa buhay. So ngayon po, madami tayong pasyente na pumunta dito sa aming office, yung nag-repurchase ng mga produkto. Dati na po silang mga pasyente at bumili sila ulit ng ating mga produkto para po maging consistent yung pag-inom nila at hindi po maputol. Para po makita talaga nila yung better na result nung time na umiinom sila. So, ayan. So, meron din po tayong mga bagong pasyente na pumunta dito sa ating office na nagpakonsulta kay Doc Joey at of course, bumili na rin po itong amazing product. So, ayan, ang consultation po dito kay Doc Joey ay libre lang po. So, wala kayong babayaran. So, ang babayaran lang po ninyo ay yung mga produktong ibibigay namin sa inyo. So, yung una nating client na baguhan, ito po si Ma'am Cristina Paloma na taga Bañadero, Legazpi City. So, ang problema niya naman po ay lumalabo daw po yung kanyang mata and mataas din po yung hyperacidity niya. So, inaatake siya ng hyperacidity niya. And of course, meron din po siyang bara sa puso at may high blood din po siya. So, ang tinitake niya daw po, ang maintenance niya ay yung para sa high blood, yung pampalapot, pampalabnaw ng dugo. Kasi, di ba, pag yan na dugo mo, sobrang lapot, hindi po yan nakakadalo ng maayos sa mga veins mo or sa mga ugat mo. So, may tendency po talaga na bumara yan and then kapag sobra na talaga, may chance po na pumutok yan at nakaka-apekto po ito sa kalusugan ng isang tao. Kaya po, kung ikaw po ay high blood at
palaging masakit yung ulo mo, masama yung pakiramdam nyo, huwag nyo po yan sa walang bahala. So, dapat po may gagawin kayong aksyon para po bumuti yung kalagayan nyo. Kasi once na inatake po kayo niyan, ay wala na po tayong magagawa. Like for example, naputukan kayo ng ugat sa ulo, so it's too late na po talaga. Kaya nga sabi ni Doc Joey at ni Ate Arlene, kami dito sa aming office, habang maaga pa po, kung hindi pa malala ang inyong karamdaman, ay pumunta na kayo agad dito sa office ni Doc Joey para po magpakonsulta at syempre, makainom na po kayo nitong tinatawag nating amazing products. So, ayan, kanina nag-avail si ma'am ng good for 15 days. Good for 20 days na amazing products. Para po sa loob ng 20 days, ay tuloy-tuloy yung inom niya. At pagkatapos ng 20 days, ay babalik na lang po ulit si ma'am. So, of course, kung hindi po kayo, for example, binigyan namin kayo ng consultation good for 1 month, and then hindi po talaga ninyo kaya i-avail yung sa loob ng 1 month, maaari po ninyo itong unti-unti. Like for example, 10 days, after 10 days, babalik kayo para po tuloy-tuloy yung pag-inom ninyo or pag-take nito ating amazing products. So, ang pangalawa naman kung pumunta dito sa ating office na bagong kliyente or pasyente, si Sir Shelo Dagum na taga Binitayan, Daraga, Albay. So, ang problema naman ni Sir ay mataas po yung uric acid niya. And then, may mga masasakit na siya dito sa mga joints niya kasi nga po meron na siyang gout dahil sa sobrang taas ng uric acid niya. At bukod po dyan, tumaas din po yung kanyang creatinine level ng 6 point sa normal range ng creatinine. Kaya, habang hindi pa po malala yung kanyang health problem, yung konti pa lang yung pagtaas, ay pumunta na siya agad dito kay Doc Joey. So, sabi niya nga, matagal na po silang nagbabalak na pumunta kay Doc Joey, but ngayon lang nagkaroon ng pera, kaya ngayon lang sila nakapunta. So, yan. Sa mga nakikinig po nito at may mga health problem kayo, ang minimum pong dadalhin ninyo para of course makainom kayo nitong ating Amazing 4, at least 3,000 pesos po para I think good for 5 days na po yan. At baka po sa mga taong mabilis yung process ng pagaling sa karamdaman, baka po ay may makita na kayong magandang result within that day po. Pero, recommend po namin dito, yung pinakamababa talagang days na pag-inom is yung good for 15 days. At least kalahating buwan po ay makapagtuloy-tuloy kayo ng inuman para matanggap ng katawan ninyo, makapag-adjust doon sa ating mga produkto, yung tinatawag po nating Amazing 4. And ayan, sa may mga health concern po, lalong-lalo na yung matataas ang creatinine at need na magpa-dialysis, pwede kayo pumunta dito kay Doc Joey para po at least matulungan po namin kayo kasi marami na po tayo ditong pasyente na mataas yung creatinine. For example, si Sir Joe na taga Cagbacong, Legazpi City, ang kanyang creatinine level po ay nasa 1,800. Kaya nag-worry na yung kanyang asawa na hindi na nga nila alam kung saan sila kukuha ng pera. But kahit mahirap po
yung hagilap nila ng pera, ginawan pa rin nila ng paraan para makapunta dito kay Doc Joey at makainom po yung asawa niya nitong ating mga produkto. So ngayon, sa loob pa lamang po ng 10 days ng pag-inom ng ating mga amazing products, ay may maganda na pong naging epekto doon sa kalagayan ni Sir Joe. So dati, kapag hindi daw po si Sir nasasalinan ng dugo, ay hindi siya nakakapaglakad, palagi lang siya nakahiga. Ngayon po, kahit hindi siya nasalinan ng dugo, ay malakas pa rin siya at nakakapaglakad po. Kumpara po noon na mahinang-mahina talaga si Sir. So ngayon, kahit paano, bumabalik dito si Ma'am para makapag-avail, like for example, good for 3 days, good for 2 days, para lang po masustain yung pag-inom ng kanyang asawa. And then, meron din po tayo dito yung may sakit na sarcoma, may bukol dito sa legs, at sabi nga, cancerous na daw po yun. Yung nag-iisa niya pong anak, si Ma'am Judy Ann, ay syempre, isa lang siya, wala siyang katuwang. At least makainom tuloy-tuloy ng gamot yung father niya, ay bumabalik-balik siya dito agad sa aming office. Like for example, bibili lang siya ng good for 1 day, good for 2 days, para po hindi talaga maputol yung pag-inom ng isa nating pasyente, para po makaranas siya ng kaginhawaan sa nararamdaman niyang sakit. So, ayan. Kasi ito pong ating mga produkto, kahit anong sakit po yung nararamdaman niyo, ay pwede po kayo ditong magpakonsulta or mag-inom nitong ating Amazing 4. Bakit? Kasi ito po ay overfulling na po. Kahit po may mga iniinom kayong mga gamot galing sa doktor, pwede nyo po itong isabay. So, since ito naman po na ating mga produkto ay natural at galing pa po itong Florida, USA, and then aprobado na rin po ng Food and Drug Administration, so wala pong magiging side effect sa inyong kalusugan. And then, pangkalahatan na po ito, kahit kayo ay diabetic, high blood, mataas ang creatinine, may prostate, may bukol, or may cancer, pwede po ninyo inumin itong ating Amazing 4. So, of course, lalo na po yung mga kalalakihan nagkakaedad na. Like, for example, tumutungtong na sila sa 60 years old, 70 years old, minsan nga may 50 years old pa lang, ay may problema na po sa prostate. So, yun po yung agapan ninyo. So, paano nyo ba ano ba yung mga sintomas ng may prostate? Like for example, madalas na po yung pag-ihi sa gabi more than 3 times, minsan naga 5 times na. So, isang senyales na po yan sa mga kalalakihan na mayroon na po kayong prostate problem. So, kapag may prostate kayo, syempre, palagi kayong mag-iihi, so hindi kayo makakatulog ng maayos. So, kapag hindi kayo nakatulog ng maayos, may chance po na bumaba yung inyong immune system. So, kapag mababa pa naman yung immune system, ay mabilis po kayo dapuan ng iba't ibang karamdaman. Kaya nga po, sinasabi namin dito na dapat malakas yung inyong immune system para at least dapuan man kayo or kapitan man kayo ng isang klaseng karamdaman, ay mabilis po kayong gagaling. Kasi may malakas na panglaban or may malakas na nagproprotekta sa loob ng inyong katawan. So, yun po yun. So, paano ba kayo matutulungan? So, ito pong ating mga produkto dito, yung namely Amazing 4. Ito po ay may mga properties or nakapaloob na nakakatulong sa isang karamdaman. For example, ito pong ating Mega A. So, ito pong ating Mega A, yung first product natin. Ang lahat po ng ingredients dito ay lahat berries. So, ang nakapaloob po ditong berries, ito po yung acai berry, acerola berry,
ay acai berry, pomegranate berry, blueberry, cranberry, at elderberry. So lahat po yan na berries na yan ay nagtataglay ng antioxidant property. So kapag ang iniinom natin or ini-intake natin isang produkto ay nagtataglay ng antioxidant property, tinutulungan po nito yung katawan natin para po ma-detoxify ng maayos. So, paano ba yan? So, kine-cleanse po yung katawan natin, linalabas ng toxins, lahat na nasa loob ng ating katawan. So, paano yun may lalabas? So, by sa pagpapawis po natin, pag-ihi natin, and of course, pagdumi natin. Kaya yung may mga karamdaman po tulad ng cancer, may creatinine problem, ay pwede po ninyo i-intake or uminom kayo nitong ating Mega A capsule. And then, yung pangalawa po nating product, so ito po yung tinatawag nating Multi-5. So, ang Multi-5 capsule naman po, ay ang ingredients po nito ay 5 mushrooms. So, andyan po ang shiitake, reishi, maitake, cordyceps, and then agaricus blazei. So, kapag sinabi naman natin pong Multi-5, so ito po yung nakakatulong sa ating katawan para po ma-boost yung immune system. So, pinapalakas po nito yung ating immune system. So, sabi ko nga po, once na malakas po yung ating immune system, ay bihirang-bihira po tayong tamaan ng sakit. So, lalo-lalo na po yung mga nagtatrabaho, like sa amin, and sa mga padre pamilya ng isang pamilya, syempre, pwede po kayo nitong mag-take ng Multi-5 capsule para po mas lumakas yung immune system ninyo. Para may panlaban kayo sa mga viruses, bacterias na nasa environment natin. Like for example, maulanan lang kayo, sisipunin kayo, yan. Kasi mababa po yung inyong immune system. Kaya kung gusto niyo pong lumakas ang inyong immune system, ay mag-try na po kayo nito ang ating Multi-5 capsules. Kaya, sinabi ko naman kanina na kapag naulan na, natagitihan, whether whatsoever, ay sinisipon. So, kailangan din po ninyo itong tinatawag nating Miracle C. So, ang Miracle C naman po natin ay mayaman sa vitamin C kasi po ito ay may ingredients na 4 na klaseng berries na nagtataglay ng vitamin C. So, andyan po ang acerola berry, sea buckthorn, rose hips, and then Indian gooseberry. So, lahat po yan mayaman sa vitamin C. At, syempre, paulit-ulit yan naririnig dito sa aming programa na ang vitamin C, ang katawan po natin ay hindi po nagpo-produce ng vitamin C. So, ang vitamin C po ay makukuha po natin ito sa mga kinakain nating gulay, prutas, and then hindi tayo nakakain ng isang gulay or prutas na nagtataglay ng vitamin C, pwede po natin itong makuha sa mga iniinom nating vitamins, and of course, sa mga food supplement po nagtataglay ng vitamin C. At ang panglima po nitong ingredients, yung po tinatawag nating ester C. So, kaya, though na acidic kayo or may hyperacidity kayo, pwede po kayong mag-take nitong ating Miracle C kasi ito po ay may neutral pH na tinatawag. So, binabalance lang po nito yung acidity level and then alkaline level sa loob ng inyong katawan. So, di ba? Sabi ni Doc Joey, masama pag sobra-sobra yung acidity level sa katawan ninyo at masama din po kapag sobra din po yung alkaline level sa loob ng inyong katawan. Kaya dapat nasa balance lang po. So, lahat naman syempre dapat balance. Kaya kapag kumakain ka ng masasarap, pero like for example, mga chichirya, noodles, at hindi mo binabalance yung diet mo. Like, for example, hindi ka nagkakaroon ng self-discipline.
So ayan, palagi kang kahit na may sakit ka, mataas yung creatinine mo, kain ng mga lamang loob. So, di ba, yung mga lamang loob na yan, bawal talaga yan. Kasi, kaya po yung gagawa ng paraan para mag-better yung kalagayan ninyo. Like, iiwasan ninyo yung mga bawal, hindi kayo iinom na nakakasama sa'yo, hindi kayo kakain na nakakasama sa inyo. So, yun po. Pag iniwasan ninyo lahat po yan, ay may 100% po kayong chance na gumaling. At syempre, di ba, yung ating mga karamdaman ay nakukuha yan sa lifestyle. And of course, kung hereditary or naman sa inyong pamilya, yan po. Kaya kung alam na ninyo sa pamilya ninyo na may history kayo na yung tita mo, yung uncle mo, yung papa mo, yung lola mo ay namatay sa ganong sakit. So, syempre, dapat mo nang iwasan yung mga factors or mga bagay na makakasama or makakapag-trigger ng ganong sakit sa inyong katawan. And like, for example, diabetic din yung family nyo. So, lalong-lalo na yan. Yung mga diabetic, namamana po yan, or yung diabetes, namamana po yan, kaya iiwasan niyo po ang pagkain ng matatamis. Yan lang po. And then, po dyan, ito po yung amazing trio na tinatawag natin dito. Yung Mega A, Multi-5 at Miracle C. At yung pang-apat po, kasi Amazing 4 na po ngayon, ang pang-apat pong capsule, ito po yung tinatawag nating Mega 1. So sa Mega 1 naman po, lahat ng ingredients na kay Mega A, Multi-5, Miracle C, except sa Ester C, ay andyan na rin po yan sa ating Mega 1. At bukod po dyan, dinagdagan po ito ng iba't ibang klaseng gulay and iba't ibang klaseng vegetable. Kaya kung hindi kayo nakakain sa isang araw, for example, hindi kayo nakakain ng malunggay or ampalaya, broccoli, yung turmeric, hindi kayo nakakain yan, ay sa pag-take lang po nitong ating produkto, ay parang kumakain na rin po kayo niyan. Kaya lahat ng nutrients or vitamins na kailangan ng inyong katawan ay mapupunta yan po sa inyong katawan. Kasi aminin naman po natin ngayon na hindi po tayo, wait lang, kasi pilobat na po ang ating laptop, hindi pa tayo sa phone. Wait. Doc Joey Betito! Na to, para sa kalusugan tayo ay mag-isang tabo! Let's go! Oh! Let's go! Sa panahon ngayon, katawan ay ingatan. Daming kalaban na hindi natin nakikita sa daan. Bakterya, viruses, pati na yung mga punggiwag. Mga health concerns po dyan at matagal na po hindi gumagaling kahit ilang doctors na po yung nilapitan ninyo, ilang gamot na yung iniinom ninyo, pero wala pa rin pong improvement. So, itry na po ninyo itong produkto ni Doc Joey kasi wala naman po mawawala kung magta-try kayo sa isang produkto na alam na ninyo maraming natulungan at syempre maraming na gumaling na may iba't ibang karamdaman. So, yun po yun. Kaya po kung may mga health concerns kayo, pumunta na kayo dito sa office ni Doc Joey. So, harap lang po ito ng Bangko Sentral ng Pilipinas. So, ang aming office po ay located sa Purukuan, Cabangan West, Legazpi City, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. So, may signage na po tayo dito at kapag hindi po ninyo talaga mahanap, pwede po kayong magtanong sa labas. Kung may makikita kayong tao, magtanong lang kayo para po at least hindi po kayo mawala at maituro po kayo sa tama. And then, kapag Sunday naman po, kung gusto nyo po magpa-schedule, ay mag-text na lang po kayo sa mga numbers ni Doc Joey. So, ito po ang numbers ni Doc Joey na maaaring ninyong
tawagan or i-text. So, again, sa Globe, 0910-448-2598. Again, 0910-448-2598. At meron din po siyang Smart. So, ito naman po ang number ni Doc Joey sa Smart. 0998-975-8121. So, yan po yung mga numbers ni Doc Joey na maaari po ninyong tawagan or i-text once po na may mga katanungan kayo about sa inyong health concerns at about sa ating mga produkto. And then, meron din po tayong Facebook page na kung saan pwede din po doon mag-inquire lahat ng mga clients. Ito po yung kung saan tayo nagla-live. Ito po sa Facebook page na Doc Joey Bitito. And of course, meron din po si Doc Joey na personal account. Yun po yung Joey Bibon Bitito. Maaari po ninyo yan i-search sa Facebook. At yung pangalawa niya pong account, yun po yung Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. So, yun po yung mga account ni Doc Joey or mga Facebook na pwedeng ninyong i-contact once po na may mga concerns kayo about sa inyong health problem. Ayan. So, bukas po, sa mga gusto po or mga nais pong pumunta sa aming office, bukas na bukas po ang ating opisina para po sa mga tao, of course, sa may mga karamdaman at hindi na gumagaling. Dito kasi kay Doc Joey, lahat na po ng problema ay may solusyon. So, of course, kung may problema kayo, hindi kayo makakain, meron na po tayo ditong DJV Eatery. So, ngayon pong February, ay may promo po tayo nga. Dahil nga po, Love Month, ay may pa-promo po ang DJV Eatery. So, yun po yung budget meal na 20 pesos. So, sa halagang 20 pesos ay makakakain ka na po. So, may kanin na yan, may ulam na din po, may libre pang sabaw at of course, tubig. Kaya sa mga nais pong matikman yung ating budget meal na 20 pesos, ay pumunta na rin po kayo dito sa DJV Eatery. Ayan. Kaya malapit na naman magtapos ang ating oras. So, kung may mga katanungan pa po kayo, ay pwede na kayo pumunta dito sa ating office. Ngayon po ay bukas pa tayo. Pwede pa kayong makahabol or bukas po. Bukas din po ang ating opisina. Kaya magsadya na lang po kayo dito sa Puruquan, Cabangan West, Legazpi City, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. At magpakonsulta po kayo kay Doc Joey kung may mga karamdaman po kayo. So, kahit naman po walang karamdaman, ay pwede pa rin po mag-take nitong ating mga product. So, ayan. Ayan. Kaya po palagi ninyong abangan or subaybayan ang programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran dito, of course, sa DCGV from Monday to Saturday except Wednesday from 5:30 PM hanggang 6:30 PM, and then kapag Sunday naman po, 9:30 AM hanggang 11 o'clock AM. So again, my name is Miss Angel Garcia. Ang nakasama po ninyo ngayong gabi sa programa ang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. So sa ngalan po ng ating CEO, si Doc Joey Bitito, or mas kilalang ang lalaking hindi tumatanda, and of course sa ating Vice President kay Ma'am Ann Bitito Princena, at together dito sa kapartner ko sa aming office kay Miss Arlene Pabelonia. Maraming salamat po. God bless, good health, and keep safe everyone. Thank you po.